Yo mga kaming, magandang araw sa inyo mga kaming. Ngayon, video natin, turo ko sa inyo yung mga basic na power supply or tinatawag na PSU ng computer. Yan. Tuturo ko sa inyo kung paano ba i-check to, kung buo ba siya or hindi, kahit wala kang motherboard. Yan, or hindi mo ikakabit sa computer yung ating mga computer, hindi mo na kailangan para matest. Yan, tuturo ko sa video na to kung paano i-test to nang walang computer para malaman mo kung buo ba ang iyong power supply. Yan, okay. Bago tayo magsimula, bago ko ituro yung ating tutorial ngayon. Yan, kung bago ka sa channel ko, like, share, and subscribe. Ako nga pala si Jimeng. Yan, nag-upload ako ng mga gantong video na pwede mong kapulutan ng mga aral. Yan, about sa computer at sa iba pa. Yan. Ito, meron tayo dito ng power supply na bili ko lang second hand. Yan, ito nyo, madumi naman. Meron kasi tinatawag na power supply na generic. Yan. Ito yung nasa harap natin ay generic. Meron namang true rated na tinatawag sila. Tsaka yung isa yung yung 80 plus bronze, gold, silver, platinum yung mga tinatawag nila. Yan. I-test na natin. Siyempre, kailangan natin ng power cord, yan, para matesting. Tsaka itong maliit na to, gagamitin natin siya para short yung pin dito. Yan. Okay, simulan natin. Ito tayo dito. Ito yung kasi ito, kakabili ko lang din. Yan, ito yung 24 pin. Ano ba? 24 ba? So, ito yung socket papunta motherboard. Yan. Ang gagawin mo lang dito mga kaming, kuha ka ng ganito. Ito yung pang sa mga headset. Yung pantali. Yung tinatali. Balatan mo lang. Or kahit basta mapag-short mo lang itong video natin gagawin ko. Pakita ko sa inyo. Yan. Makapansin mo dito, green. Ito, green tapos black. Pag isi-short mo lang yung dalawa na yan, black, green. Napakita ko sa inyo. Ito, nasa pin 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Shoot mo lang dyan, pag shortin mo lang sila. Yan. Na-shoot ko na. Pansin nyo, green. Katapat sa green na yan. Tapos black. Tapos power cord, saksak natin. Isasaksak ko lang para natin kung gagana yung ginawa natin. Pasensya na maingay. Ayan. Mapansin nyo, umiikot. Ano naman doon? Nakikita ba? Ayan. Paano ko ba mapapakita ng mga wait lang, tanggalin ko lang. May butin na gano'n. Okay, kuha na ako nito para makita nyo lang na hinahang. Mando rin pa na. Ito, bakit wala? Hindi rin. Pero umikot siya, pakita ko na lang. Ayan. Ayan o. Isasaksak ko siya. Galing sa yung pamumula na lang. Tignan nyo na lang mabuti. Iikot yung pan yan. Ayan. Uikot.
Ito yung nilagay natin. Ayan. Ganun lang mag-testing. Tanggalin ko. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan lang yung gagawin. Kailangan punto ng punto mo doon kila J.A. Yan, kung Hindi ito ma... may mga kami, ganun lang mag-check ng power supply. Kahit hindi mo na isaksak sa motherboard. Yan. Ito nga pala yung power supply natin. Yan, kung nagustuhan mo yung video natin, like, share, and subscribe. Yan. At hit mo yung notification bell para updated kapag may mga bago tayong upload sa ating YouTube channel. Yan. Salamat sa suporta ng ating mga kaming. 2,000 subscriber na tayo. Yan. Sana patuloy pa tayong dumami. Subscriber natin yan. Hanggang sa susunod na video mga kaming. This is Jimeng Tech. Thank you for watching. Bye-bye.